president for 6 years. He never went there. I'd like to ask why he's coming. Why is he coming now? He never went to Mass Grave, Nanya Tacloban. All throughout his presidency, he never showed up at the house. Sabi ako, kulit-kulit ng sayo. Pero, lirik na nung yung panahon na nakatid Presidente Duterte ang mga house seasons. Saklit na ako pagkaya nakayaan yan. Hindi nga diri na yun, kaya yan matawad, yan. Pero daw, kapag pakyan. Nagtataka kami kung anong nangyayari. Akala namin may clear. Ang karami-raming vehicles. Pasagin ko. Salamat sa Diyos, si Duterte unang dumating sa Lito.